Hello guys and welcome back sa ating channel, and for today's video, ang topic natin ay medyo mahaba. So, it's Introduction to Network Architecture and Segmentation, Best Practices for Office and Home. So, pag-uusapan natin ang different layers ng bumubuo ng isang network. Hindi to official guys, walang there is no such thing as a network architecture layers. Pero, pinagkasunod-sunod ko lang yung parang pinarehas ko lang kay OSI model, yung reference, para lang makita natin yung pagkakasunod-sunod, diba? Kasi ganun din naman yung layers ng OSI, diba? Nakikita natin yung pagkakasunod-sunod ng isang data kung paano siya mag-travel. So, ito naman is yung pagkakasunod-sunod ng mga devices or network architecture. So, una, i-define natin muna si network segmentation. So, ang pag-usapan kasi natin dito is segmentation or kung paano natin sila mapanghiwa-hiwalay or mag-group. So, network segmentation is the splitting up of the network into different parts to make sure only certain people and devices have access to certain things. This is used to organize network infrastructure and enhances the security of a network. Ginagawa talaga itong network segmentation for the enhancement of the security of the network infrastructure sa loob. So, isipin nyo, kunyari kayo yung network administrator or network engineer sa isang company, kailangan alam nyo to at kailangan i-implement yung case. So, let's see. So, ito yung different layers. So, once again, hindi to official. So, let's start. Tingnan natin yung mga devices na bumubuo sa isang network architecture. The first one is the ISP. Ang ISP or the Internet Service Provider is yung pipiliin. Lahat tayo namimili tayo ng ISP or Internet Service Provider. So, usually, ang bibigay nila sa inyo is router, Wi-Fi router, ganyan, or modem. And then, it's either fiber. Alam ko, may DSL pa rin, pero bihira nang nagbibigay ng TSL. So, puro fiber na. And then, another thing is, kapag yung kinuha nyo is enterprise, pag home kasi ganyan ang itsura, diba? Pag enterprise, medyo ganyan pa rin ang itsura. Pero kapag dating sa dedicated internet, ang option nyo, hindi ganito ang itsura ng mga router na binibigay ng ISP. Yung mukha siyang ang itsura niya parang siya, parang switch na rin siya. Parang dalon, hindi na ganyan ang itsura niya. Okay? So, unang natin device is the ISP modem. Di ko lang nasabihin router, ISP modem router. Okay, so next we have, of course, kailangan natin ng gateway. Diba? Para makapalabas tayo sa internet, so kailangan natin ng gateway. So, usually, kapag sa bahay, di ba na kailangan ng gateway? Kasi nasa bahay ka lang naman, so we don't need this. Ito, pwede na siyang maging gateway kasi router din naman to, diba? So, katulad na pinag-usapan natin last video, ito ay isang home router. Okay? So, ngayon, sa bahay, hindi mo na kailangan, once again, hindi mo na kailangan ng firewall sa bahay. But, if we are talking about companies, medium to large size businesses or companies, kailangan natin ng firewall. Siguro, let's say, kapag ang mga employees nyo is umaabot ng mga 50 pataas, I think that's already enough. Kailangan natin bumili ng gateway firewalls. Ang kailangan natin, meron tayong core switch or tinatawag natin layer 3 switch. So, itong layer 3 switch is marami siyang kayang gawin. Kaya niyang isa siyang managed switch at kaya niya mag-create ng virtual local area networks. Okay, medyo advanced na yon, so pero wala pa tayo doon. Pero yun ang kaya niya gawin. Kaya niya mag-create ng mga local or virtualized local area networks. Okay? So, minsan, kaya yung ibang company, kung mga 50 lang naman sila, or let's say, 30 users, kung 30 users lang sila, di na nila kailangan bumili ng another access switch. Isang switch lang, okay na sa kanila to. Kahit yung mga bilo na lang sila ng mga 48 port switch, pwede na yun. So, susunod natin is yung access switch. So, kung medyo marami-rami naman kayo sa employees, kailangan pa rin natin ng access switch after the core switch. So, ito yung nagbibigay ng connection sa different
devices natin. And the last one is the devices. So here are the layers and the types of devices according to them. So kung ISP modem, gateway is a firewall router, the core switch is a core switch or layer 3 switch, the access is an access switch or layer 2 switch, and the devices. So let's see this in action. Okay? So, by the way, ang pag-usapan muna natin is things to consider bago natin i-check yung diagram. Things to consider, pagdating sa security, yung users, right access should be given to all users in the network. Sir, kailangan meron tayong user access control. For example, usually ginagawa yun sa Active Directory. Kung meron na kayong server na tinatawag nating Active Directory, doon natin nilalagay kung sino yung administrator, kung sino yung nasa group ng mga sales, kung sino yung group na nasa HR, na accounting, nag-group natin sila doon. And doon, pwede nating iset kung ano yung kaya nilang gawin. So, since hindi sila, for example, si HR or si accounting, since hindi sila super admin or they're not the administrators, meron lang silang capabilities na hindi masusurpass ang isang administrator. So another one is yung servers. Servers that are facing the internet should be segmented. So ang ibig niya sabihin dito is kapag meron tayong mga servers sa internal network natin na nilalabas natin front-facing the internet, it has to be segmented. Okay, mamaya makikita natin yung example. Ang ibig niya nang sabihin dito is kailangan hiwalay ang servers. Iba ang segment or iba yung range ng IP address ng servers. Next is the guest access. The guest access should be separate from the corporate network. Again, segmentation ulit to. Kasi another network daw si guest access dapat. Hindi dapat siya kasali dun sa local area network or sa range ng local area network ng corporate access. Another one is the IP cameras. Of course, yung IP camera should also have a separate network segment from the corporate network. So, makita niyo dito, itong tatlong to. Ang lagi niya lang sinasabi is, iba yung segment or network segment ng mga yan. So, for example, meron tayong isang company with a maximum of 50 employees. So, pwede nating bigyan ng isang ISP router. And then, meron tayong firewall. So, for example, kumuha na siya ng firewall. So, nag-set siya ng isang main switch na nakakonect sa port 1 ni firewall. And then, itong main switch is connected ang mga iba't ibang access switch. Kunyari, hindi niya ginamit yung network segmentation. And hindi niya rin ginamit, kunyari, yung capabilities ng isang L3 switch. Or, the other thing is, pwedeng hindi to L3 switch. Just a switch that is unmanaged. Kasi yung switch, pwede siyang manage or unmanaged. Dalawang klase yun. Yung manage is pwede mo siyang pasukan yung switch mismo and pwede ka mag-configure doon ng mga VLANs and everything. Yung unmanaged is wala siyang capability na makontrol. Okay? So, meron lang tayong isang example dito na meron siyang HTTP server na nagsiset ng range ng 192.168.0 network. And then, so yun, isa siyang flat network and wala siyang network segmentation. So just in case na ang mangyayari dito is may ma-affected na isang PC, for example this one, kapag nagkalat yung virus or worm, pwede siyang kumalat dito, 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 dyan, dito, punta rin siya dito. Kasi isang network lang to eh. Isang range lang to ng network. Ang host natin is 192.168.0 and so on. So, hindi siya secure. Another way to look at this one is ganito. Meron tayong ISP, meron tayong firewall, meron tayong core switch, the L3, and then sinabi ko diba kanina na yung L3 switch kaya niya mag-create ng virtual VLANs or kaya niya mag-segment ng network. So, in here, so katulad ng sinabi ko kanina, kung core switch ang ilalagay natin, kaya natin mag-segment ng mga network or mag-create ng virtual local area networks katulad nito. So, lahat ng connected sa kanya na switch, kahit ito ay unmanaged, siya ang nagsiset na, ito, kunyari connected siya sa port 2 or 3, sorry.
port 3. Si port 3, ang magiging range ng IP address niya ay 192.168.4 and so on. And then, dito sa port na to, ang magiging IP range niya ay 192.168.3 and so on. And the rest. So, ayan, nakasegment na. Iba na yung range niya. Iba yung range, iba yung range, iba yung range. So, katulad nung sinabi ko kanina dito sa server, iba yung range ng server, iba yung range ng CCTV cameras, iba yung range ng magkakaibang network. For example, ito si accounting, ito si sales. Right? So, kung ayaw nyo magkitaan sila, pwede. Pero, just in case na gusto nyo pa rin nakasegment, pero magkikitaan pa rin sila, pwede pa rin yun. Pwede pa rin yung iset dito sa configuration ng VLAN. Okay? So, and then, meron pa tayong isang example yung walang layer 3 switch. Idanggal ko. So, ang naging itsura niya is, makakonect lahat ng access switch sa firewall. Kasi si firewall, kaya niyang mag-route ng network or mag-segment ng network. So, inside the firewall configuration, pwede nating iset na si port 1, for example, is itong IP address range and so on and so on. Katulad ng ginawa ni layer 3 switch. So, ganun mag-segment ng network. And, ito yung mga best practice na nakikita ko. So, in-explain ko lang sa inyo kung ano yun. And, hindi tayo mag-go into detail. Kasi, introduction pa lang naman tayo. So, pinakita ko lang sa inyo yung different types of network segmentation. And sana ay may natutunan kayo. And, yun lang. See you again next time, guys. Bye!